maihayag ang pinakahuling kalagayan ng COVID-19 crisis sa bansa at ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan laban sa pandemya. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ito ang Talk to the People on COVID-19. My countrymen, we are here again in a meeting which will be all of which is really about COVID. Hindi tayo lalalo dyan. Most of the discussion tonight will be cornered by the issue of COVID. I'd like to ask Secretary Galvez made a trip to India, and he's Yes, sir. back, and we would like to know what happened to the result in our quest for more vaccine, with Indonesia hopping in, helping us. Secretary Galvez. Yes, sir. Sir, I will share my slides, sir, my presentation. It is more or less 10 to 15 slides, sir. So, when do we expect the shipment from India? Sir, it will be by third quarter po, sir. But I will wanted some explanation, sir, pertaining sir, the deliveries of our different vaccines. If you will allow, Mr. President, that I will present in order po, sir. Well, gusto ko lang malaman ng ating mga kababayan up to what point in time are we in the fight against the COVID. So if there's... Sir, based on the target and timelines that we had, this coming March, we will be receiving 2.3 million doses. Sir, for this month of March, we will be expecting more or less 2.3 million vaccines. It will be coming from Sinovac, 400,000 from the Chinese donation. And then also we are working on the procurement through the OH, the 1 million Sinovac, so a total of 1.4 Sinovac vaccines. And we have an information from WHO that we might be receiving almost 1 million of AstraZeneca also within this month or maybe early April, with 979,200 AstraZeneca, with a total of 2,379,200 doses by March or early April po, sir. I hope alam mo, gusto ko malaman ng mga tao that we would be discussing the time and the actual inoculation
of the rest of the Filipinos. Mabutit po't sabihin ko na sa inyo ngayon, yung araw na to, including those who are really hurrying you up and criticizing government, sinabi ko na nga if they want to join the lady, they can negotiate and I will honor it if they can have a vaccine sufficient for our need. Mga kababayan ko, hanggang ngayon, wala pa tayong sobra. Ibig sabihin, walang dumating except those donated. Yung ginawang donasyon lang ng China pati sa WHO. Walang bayad yun. Si Secretary Galvez pumunta ng India at maroon siyang negotiation. He says that it was a very good one and we can expect delivery in weeks. Ganito ang tanong ko. Kasi talagang apurado ang lahat naman. Meron tayo nandyan ngayon intended sa pangalawang injection. Kasi dalawa yan The booster would follow in so many days. Yan hindi pa nagagamit kasi ang second booster ang problema niyan madali yan sabihin. How about those needing already the second dose? There's a problem there. Sabihin mo, gamitin na muna para sa first dose na hindi pa na bakunahan. Oh, that's good. But the problem is, the second dose would come from the future deliveries. Okay yan. Ang problema, ang next problem is, baka hindi dumating. Ano ngayon ang on time? I'm sure that everybody, especially the World Health Organization, must know our quandary na gagamitin natin. We assume that the 525, sir. 525,000 doses. 525. Kung gamitin lahat yan, paano yung ngayon na-injectionan ng Sinovac? Kasi ito man ang pinakamarami. Kung kailangan nila in the interim between the period of the delivery of the vaccines and the due date of the second inoculation, second vaccination. There's a problem there. Yes, you can. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, Chair of the Committee on Health, and Yusek Bernie Flores, and all the IATF members. Sir, yung pong sa Sinovac, talagang nakatabi na po yung second dose. For the simple reason that the interval between the first and the second dose is only 28 days. After 28 days, after a person was given the first dose, susunod na po yung pangalawang dose 28 days later. So nakatabi na po yun. Wala na po tayong problema sa Sinovac. Yung issue na lang po ay sa AstraZeneca na ating pong tinanggap sa pamamagitan ng COVAX facility. So 525,000 po yan. At ang una pong ginawa ng program coordinator natin, itinabi na rin yung for second dose. Para nga tama si Senator na kung hindi tayo nakakasiguro kung darating ba yung second dose o hindi, baka tayo sisihin pagdating ng panahon na kinakailangan na ng second dose. Ngayon po, ang time interval, yung pagitan ng first dose sa AstraZeneca at sa pangalawang dose is 12 weeks, 3 months po.
Palagay naman natin, and according to the WHO country representative, he will write a letter to reassure us that the next batch will really come. And from there, we will use the second dose. So baka dumating po, hindi lang makapagbigay ng definite date, but could be anywhere from last week of March to about first week of April. So in that light, pwede ho natin gamitin na yung lahat ng 525,000 AstraZeneca vaccines as first dose. So we give more. We provide partial protection to a lot more healthcare workers. Let me zero in. Ganito yan eh. How about those nga na nababakunahan na ang second dose is due date maybe next week? Kasi wala naman tali na sabay-sabay. That argument would only hold true if yung first dose sabay sila mag-second dose. Ang problema, yung naturo ka na at kailangan na nila ng second dose. Yun ang the second dose is critical here. If I may, Mr. President, yung pong sa Sinovac, wala na po tayong problema kasi talagang meron second dose na nakatabi. We already programmed it in such a way that they will receive their second dose 28 days post first dose inoculation po. Because kahit na may nauna, say kung March 5 may 1,000, March 6 may 2,000, March 7 may 20,000 na nabigyan ng first dose ng AstraZeneca, you will count 12 weeks after the first dose. And there's a huge time difference for the AstraZeneca between the first and the second dose per the protocol. Yun po yung indication ng AstraZeneca. Hindi po naman kasi lahat ng mga bakuna para-pareho, sir. Yung Sinovac, kailangan 28 days, turo ka, second dose, sir. Sa AstraZeneca po, 12 weeks. Ngayon, bakit po maganda na gamitin na lahat yung 525,000 as first dose so we can cover more healthcare workers and frontliners? And ma-re-resolve din po natin yung problema ng AstraZeneca na short shelf life. Ibig sabihin, sir, after 3 months, expired na yung bakuna. So by giving it, sir, as first dose, we solve that problem as well. Okay. Yes, sir. Magandang yung solution. I said we go back to the same predicament of the delivery on time. So kung talagang if the manufacturers who sold us the vaccines would be true to their word that the vaccines will be there and can be vaccinated to people on time. Secretary Galvez. Sir, Mr. President, sir, I agree with Secretary Duque. Dahil po, nabigyan na po tayo ng warning order ng COVAX, ng WHO, na may padating na po na 979,200 na AstraZeneca this coming March 22. So yun po, kung magkakaroon po man ng delay, baka po first week ng April. At ako po ay sinabihan din po ni Dr. Rabi na mas maganda talaga na magamit po yung first yung nauna na 525,600 na doses na magamit na po lahat, ma-expedite na po lahat, sabi niya. Kasi pagka hindi po naubos po yon, baka ma-delay yung second tranche ng po natin. So ang sinasabi niya po ay talagang darating po ang AstraZeneca na this coming May, mayroong 4.5 million darating pa ng AstraZeneca. At yung sa pangalawang tranche po ngayon na binigay po sa akin na information ni Director Atoy ng DOH is 979,200 po ang darating this March. Ito po ang pinaka-latest information po. So, ang recommendation ko po ay
support the recommendation of Secretary Duque na mas maganda po na maibigay po natin as AstraZeneca dahil meron po tayong taktaw na more or less 3 months po. Well, we are only hoping that these things would come to pass. And pati yung COVID mismo. But we cannot be really cocksure on that. So, we do not leave any room, any space for lapses sa ating drive against the COVID-19. Ilan ho ang available? Ang available po na dumating mga 525,000 doses for AstraZeneca. And many of these have already been deployed to the various healthcare facilities. At yung pong for second dose, pwedeng ilipat natin or ibigay to more people as first dose, Mr. President. Pwede pa pong i-report ko po yung COVID situationer po natin, Mr. President? Yes, right. I have about 14 to 15 slides. I'll make it quick, sir. Thank you, sir. Magandang gabi po, mahal na Pangulo at sa akin po mga kapwa kalihim. May dalawang bahagi ang amin pong pag-uulat sa inyo ngayong gabi. Magandang gabi po sa taong bayan. Una po ang atin usual na COVID-19 situationer. At ikalawa po, magbibigay kami ng updates on our biosurveillance. Sa COVID situationer, ito po yung mga pangunahin mensahe natin. Yung pong pagtaas ng mga kaso ay patuloy at ito po ay natukoy dito po sa lalong-lalo na sa National Capital Region. Meron na pong dalawang rehiyon na asa high risk. Ang kanila pong risk level classification. Ang ibig po sabihin nito ay either yung kanila pong attack rate per 100,000 population ay lumampas na po ng 7 per 100,000. 7 na kaso per 100,000 population. Or yung kanila pong laki o itinaas ng porsyento ng kaso sa kasalukuyan 2 linggo ay umabot na, lumampas na po sa 200% kumpara noong nakaraan ikatlo at ikaapat na linggo. May 4 po tayong mga ibang rehiyon na andun po as a moderate risk at sa NCR po may 2 cities at critical risk and 12 po at high risk. Yung pangalawang pong mensahe natin, habang tumataas po ang kaso ng COVID-19, sinisiguro po ng pamahalaan lokal at pamahalaan nasyonal na sapat ang ating pong kapasidad pangkalusugan. At kung meron pong mga pagkukulang, andyan naman po ang national government na magbibigay po ng karagdagan tulong o suporta para po mapalawig ang kanila pong health systems capacity. Ang CAR, ang NCR at ang Region 7 ay may mataas po silang healthcare utilization rate at 56%, 49% and 47% respectively. Pero sa ganoon bilang, they are still considered as low risk classification. At 6 po ang as a high risk and 5 moderate risk areas dito po sa mga iba't ibang rehiyon in terms of healthcare utilization rate. Pangatlo po mensahe, ang kaagaran, kilos o aksyon ng mga LGU and the national government ay talagang ginawang mabilisan at agresibo. At kailangan matustusan po itong mga hakbang na ito para maputol ang kadena ng hawaan at masiguro natin na ang kanila pong inilatag na mga pamamaraan o mga hakbang ay talaga pong magiging epektibo para mapababa ang kaso ng COVID. Ito po ang ating mga pangunahin na mensahe.
Sa pangalawang slide naman po, ngayon, ika-15 ng Marso, meron na naman po tayo nadagdag. Tumaas na naman po ang ating kaso to 5,404. At sa 5,404 na naidagdag sa ating pong mga kaso, 2,842, pinakamarami ay mula po sa NCR. At 859 naman po galing sa Region 4A. At 425 naman po sa Region 7. At ang balanse ay ito po ay nasa mula po sa mga iba pang mga rehiyon. Para naman po sa atin, active cases, ito po sa bandang kaliwa, meron po tayong 53,479 or equivalent to 8.53%. Ito po sa kasalukuyan ay nasa mga ospital, naka-isolate po sila. At out of the 53,479, yung 51,937 or equivalent to 97.12%. Ito po, sir, puros karamihan, mga mild cases, mga 90 to 92%, tapos ang asymptomatic about 4%, 2 to 4%, or moderate. At 1,540 naman, equivalent to 2.88%, ang mga severe, o ito po yung mga malubha ang kanila pong kalagayan at nasa ICU. Ang atin naman pong recoveries ay 560,577, almost 90% recovery rate. Mataas naman po, napapanatili natin na mataas ang recovery rate. Gumagaling naman po sila matapos silang magkasakit ng COVID. Ang deaths po natin as a total 12,837 from the beginning of the pandemic at ito po ay 2.05% of the total cases ang case fatality rate. Next slide. Ito po nakikita natin na talagang malinaw na malinaw. Tumataas na po ang mga kaso kung makikita natin yung last 1, 2, 3, 4, 5 graphs, bars, makikita po yung pagtaas ng mga kaso at yung red broken lines, no, pinapakita na malapit na pong umabot doon sa atin first surge nung nangyari July, August, and September. So, kinakailangan ho talaga mahinto itong mga kasong ito at kung hindi po, ay baka lumagpas pa tayo, mas mataas pa doon sa atin July, August peak of COVID cases. Kanya hindi kayat po natin ang lahat ng mga local government units na talagang paigtingin po nila. Ang lahat po ng mga gawain, ang kanila pong preventive interventions, ang kanila pong early detection by way of aggressive case finding, active case finding, hanapin na po nila sa mga komunidad sa tulong ng barangay health emergency response teams, yung pong mga tao na nagpapakita ng sintomas at sila po ay kung maaari ilabas na po kaagad at i-isolate para hindi na po makapanghawa, i-test po kaagad at magsagawa na kaagad ng aggressive contact tracing. Para nang sa ganon, yung pong mga nakasalamuha ay ma-quarantine na at hindi na po makapanghawa pa sa mga ibang mamamayan sa kanila pong mga komunidad. So, yan po, yung iba napanatili po natin na mababa. Next slide po. Sa death curve po natin ay patuloy naman po na sa kabila ng pagtaas ng mga kaso ay nito mga nakaraan araw, nananatili naman pong pababa ang bilang ng mga namamatay o pumapanaw dahil po sa COVID-19. So, makita po natin doon sa table sa right side ay ang pinakamataas po natin na bilang ng mga pumanaw, masakit po sa atin loob na may pumapanaw, ay 2,085 in August. At kung titignan nyo, ang mga susunod na mga buwan ay tuloy-tuloy na halos ang pagbaba. Except for January, medyo tumaas ng kaunti, pero ganun pa man, yung trend pababa pa rin.
And doon sa last column po, makikita yung average number of deaths per day. Makita natin from March 1 to 14 ay 9 deaths ang average per day. Kumpara po sa peak noong August ay 67. So kahit na po tumataas ang kaso ngayon at kinakailangan po talaga gawin ng lahat para matigil ang mabawasan ang pagtaas ng mga kaso, pero okay naman po at least in a way yung ating pong deaths ay napapababa po natin. Next slide. Ang huli na lang po ay ang aking pong mga updates, Mr. President, on the biosurveillance. Base po sa atin kabuuan na isagawang whole genome sequencing ng 4,160 samples, karamihan po yung 24% ay yung sa una, B.1.63, yan pa rin po ang dominant na namamayagpag na variant, yung Hong Kong lineage. Ang katumbas po nito, 24% or 1,002 samples positive for the Hong Kong lineage out of 4,160. Ang tanong ho, paano UK variant? Ano ba lagay ng UK variant sa atin? So, of the 177 samples na natanggap, 4% po nagpakita ng UK variant, no? At hindi naman po ito tumaas nitong mga nakaraan na ilang linggo. At ang sumunod po naman dito ay yung P3, B1.1.74, tsaka B.1.1.29, 2% each. At saka yung South African variant na B1.351, 2%. At dito po makikita natin na hindi naman po tumataas ng ganun kabilis ang porsyento ng mga variants of concern katulad po ng UK variant and the South African variant. So, ang most common pa rin, yung Hong Kong lineage, at 4% of samples naman, yung positive for B117 variant, 2% of samples positive for B1351, ito yung South Africa. At yun naman pong isang na-discover, natukoy, isang sample na nakitaan positibo with P1 variant. Ito pong P1 ay yung Brazilian variant. No? This represents a minuscule 0.02%, Mr. President. So next slide. Ito na po last slide ko, Mr. President. Pinapakita lang po na kung saan naman nagkaroon ng mataas na bilang ng COVID cases sa NCR at saka sa CAR, doon din naman nakita na ang mga B117 or UK variant. No? We don't know if this is a factor that has influenced the increase in the number of cases in the NCR and CAR, or is this a coincidental finding, or it is among the several possible factors that have caused the spikes in COVID cases. So, ang tingin po namin, ang mga sumusunod na mga kadahilanan na tumaas po ang mga kaso, number one, increased mobility. Dahil po, nagluwag tayo ng ating mga quarantine restrictions. Pangalawa, binuksan po natin ang mga malaking bahagi ng ating ekonomiya. At dahil po rito, ang mobility tumaas, ang transmission rate tumaas, ang contact rate tumaas. Kanya ito po ang mga kadahilanan na kung bakit sumipa po ang ating mga kaso sa NCR and CAR and also in the other regions. Ito po yung B117 na andyan po nakita, 39 cases out of 1,023 sa NCR, then 41 out of 456 in CAR. At ganoon din naman sa South African variant na B.1.351, makikita 64 or 6.3% of 1,023 sa NCR din. Ano po? At sa
Region, ano ba yun? Hindi ko mabasa. Region 2. Region 7. Region 2. Oho. Yan, meron din po 400, pero hindi naman kasi 1 lang ang nakitaan ng South African variant sa Region 2. At ganun din sa Region 10, out of 61, meron pong isa na nakitaan. So, by and large, napakamaliit po ng porsyento nitong South African variant na nakita po sa mga iba't ibang mga rehiyon. So, other than the Hong Kong lineage na 24% of all the samples sequence, yung B117 pa rin ang variant of concern natin. Dahil nakikita po natin siya na although maliit ang porsyento, pero tumataas din dito sa NCR and CAR. Yun lang po, Mr. President. Handa po akong sumagot sa inyo po mga katanungan. Salamat po. Let me explain to the people in simple terms. Yung bakuna, it's the mask. Ilang gamit lang yan. But yung iba lumang-luma, isang buwan na ginagamit because they did not have money to buy. We have to provide the mask for everybody. Kung yung tao walang pera mabili ng mask, how do you expect compliance from him? So, it's good. I think the ILG again, the barangay captains, makatulong po kayo. Same, you have the same data sa mga tao kung sino yung nabakuna, sino hindi. So, para yung iba, when they buy a mask, it can be worn for so many days only. And the property of the mask is lupay-lupay na. So, kung kailangan na we ask the people to comply, we also look into the possibility that they cannot buy it. So, government sa panahon ito must provide. Kailangan talaga nila. So, huwag natin when they get sick, you cannot plug a dead horse. Kaya at least every 2 days, kapuro pawis na yan. At I said the properties of that mask might not be really as strong as what it is intended for. Si Harry Roque, Harry, bakit ka nagka-positive? Ay, ewan ko po. Pero binibilang ko po kung saan posibleng nakuha. Pero sumama po ako sa rollout ng vaccination sa PGH, sa Vicente Soto, sa Southern Philippines, sa Lawag Medical, at saka sa sa Roque Ablan. Hindi ko naman, I sense no difference in your deportment. Wala po. Tuloy-tuloy po tayo. Oo. Tuloy-tuloy po rin po ang mga press briefing. Tuloy-tuloy po lahat. Kaya lang po, para wag ako makahawa, naka-isolate po ako. Kaya, had you been able to validate if you really have the COVID or not? Opo, nakadalawang beses po ako ng test. Pareho pong positive. My countrymen, I think that we dedicated this particular program only sa COVID.
Kasi para maintindihan ninyo lahat. Ngayon, naintindihan ko ang problema ng mayaman, naintindihan ko ang mahirap, intindihan ko yung access ng mayaman, naintindihan ko yung access ng mahirap. Yung mga mayaman, actually, there will be a surplus. I'm sure of that. So, pero it might not really be good to wait for that. Sabi nga, I have read a statement somewhere that sabi ni I think it's I will not I'm sure somebody said it. It was published, but nababasa ko o sa I think sa CNN or yung balita na Tagalog. Baka doon ko na yung COVID is really dangerous because it infect you for another. Yun ako, this winds up our talk for tonight. I will just say to my countrymen that do not despair. Kaya natin ito, COVID na ito. Maliit na bagay ito sa buhay natin. Marami tayong dinaanan mas grabe, mas mahirap, mas na magluluha kayo. Saka, I know, lahat kayo, lalo na mga kababayan ko nandyan sa Escobar area, lahat kayo, huwag kayong matakot at hindi ko kayo iwanan. That's why I said, we're thinking of going mobile. Kayo na ang pumunta. Or, if you are near the barangay, you just wait because ang order ko ngayon is for the team to give you the vaccine while we traveling. At least meron. Kung 5, 6, 7, okay na yan. Marami tayong sakyan. We will use all government assets. Gamitin natin ang lahat ng sasakyan ng gobyerno. Lahat. Not necessarily from the Department of sa DILGs. Sa lahat, we must contribute. And the other departments must take note of this. You have to contribute. I said, this is a fight not only against the COVID, but against despair and hopelessness. Yung wala magsabi ang tao wala ng, ano ba Tagalog sa hopelessness? Wala ng pag-asa at parang abandono kayo ng gobyerno. Hindi ho mangyari yan. We would like to, alam mo, sa totoo lang, kung may pera lang talaga, at may, kaya lang wala talaga tayong, naghiram pa tayo, then we have to, until now, Secretary Galvez is still traveling, but positive naman yung results niya. So, okay lang na maghintay-hintay lang kayo ng sandali. Abutin ko na kayo. Lalo na yung, sabi ko, mahirap. Kasi 1 kwarto lang kayo lahat. Anak ka, madali katabi mo. Yung mag-asawa, may mga anak na matanda, may kapatid. So, yung transmission ng COVID madali. Kaya pupunta, we will start. When can you start, Secretary Duque? Sa vaccination, sir? Then, yeah, the traveling, yung magpasok sa mga squatters area. Sir, pagka nagkaroon na po tayo ng sufficient na vaccines, they are going to be prioritized
as per your instruction, Mr. President. Kung magdating na sa matapos na yung health workers, yung Senior yung citizen, matatanda, sir. Kayo na ang sunod. Then kung gusto ng mga nasa gobyerno, yung namang may trabaho, may pera konti, last na tayo. Unahin natin sila. So, ang priority would really be these quarters. And we go to these quarters area. They do not have to go there because for a lot of reason would come in. Walang pera, hindi maiwanan yung anak. Isa lang ang naghanap buhay. They take care of the children so they do not sabihin na lang nila kasi yan, bahala na. Yun na lang. That is an expression of resignation. Yung magsabi, bahala na. It's an indicative of a person who has lost hope. Kung nangailangan ng tulong, nandyan kami. Hindi lang nga madali. Pero we will mobilize. Can we have it by ano bang yan? March 15 po, sir. Hindi yung April, May, sir. So can we have it 3 days from now? Para po sa Yung mga- traveling unit. We can prepare that, Mr. President. Yeah. Ang problema lang po, Mr. President, na nakikita ko po ngayon, yun po kasing kung dadalhin po yung bakuna sa kanila, kakailanganin po ng napakamaraming taong mag-monitor for adverse effects following immunization. Yan po ang very important step, final step in the vaccination process. After you're vaccinated, you have to be observed for about 30 minutes to about 1 hour individually for a possible serious side effects. And nakita niyo naman po, sir, may mga reports talaga na mga serious side effects na nangyayari. And also monitoring even the minor side effects at mabigyan po ng lunas. Kaya po ang ginagawa natin sa fixed site implementing units like RHUs and hospitals, at least doon po mababantayan maramihan. Kasi kung isa-isahin po natin sa mga lugar nila, ang dami pong kulang po tayo sa tao para mag-monitor, sir. Yes, but if you use that argument na wala tayong tao, yung nandito nga sa mga barangay na mahirap, hindi talaga mabakunahan. That's the problem. Sir, if I may, yung po mga tao kasi, meron po silang, unang-una may listahan po ang mga barangay captains, bibigyan po yun kay mayor, ibibigay po yan sa DOH region. Nakaplano na po, may mga pangalan na po yan para mga botante. Yan po, meron na po silang assignment, kumbaga sa voting precinct, meron na din po silang assignment kung saan po sila babakunahan. At tama po kayo, sir, nung sinabi ninyo na pagka nagbakuna ka, you have to maintain the minimum public health standards na naka-face mask, naka-face shield, tapos may physical distancing, yung po mga upuan na habang nag-aantay po sila. So, ito po yung mga detalye nung process of inoculation. And the most important step there is after the vaccination, they have to be observed, Mr. President. For How many minor, people? well, 100 a day. 100 yes, people a day? A day for one vaccination site. So kung 4,500 po yung vaccination sites, you will be expecting to vaccinate 450,000 people a day, Mr. President. And because we are targeting 70 million people to be vaccinated,
to reach herd immunity, Mr. President, it will take about 5 to 6 months to complete the first dose of vaccinating 70 million Filipinos for the first dose, sir. So nakaplano na po lahat ito, Mr. President. So execution na lang po, implementation na lang po, sir. Parang sa COMELEC na meron ng precinct, parang voting precincts, doon na lang po sila pupunta, may listahan na po doon. Lahat po ng pangalan nila. I'm satisfied with your answer, but the problem is, I said, there are those ganito who will take care of that problem. Yung hindi makaano. Either we provide the transportation, will rent social distancing na rin. How many trips a day? We will compute, sir. Dito ng Metro Manila, pasok sila sa, for example, Tondo. Tapos dito sa Santa Ana, marami rin. Pupunta na lang doon at doon na just make sure that I said the integrity of the vaccine is not compromised. Baka mishandle, misplace, mismanage yung team, then there's always the danger that the vaccine given will be put to a naught. Yun ang ibig kong sabihin. So, with that, the Secretary, Mr. Senator Bongo, Secretary Galvez, and have I mentioned everybody? Yeah, I mentioned him already. Si Del, yung superstar sa mga OFW. You know, they will remember you for all time. Pagka experience ko kasi, pag pumunta ka ng bahay, party, hindi ako pumupunta ng mga yung birthday parties, you know. Pero pag nasa hirap ka, o kaya may namatay, o itong galing sa labas, kaya talagang hirap na hirap sila sa tulong natin. Hindi na mo kakalimutan. So, ganoon kasi si Secretary Lorenzana, nasa Amerika na yan eh. Tumanggi yan na mag-uwi dito. I had to, binaso ko yan, sabi ko, you have to help me. You're a friend and kilala niya ako. More important, kilala niya yung karakter. Kasi kung nasa corruption tayong lahat yan, mag-resign yan. So, that's it. Maraming salamat po, mga kababayan ko.